Video. May gwapa nila. Stop kami kubiyo. Asa order? I think I should claim it, you know. You know why amoy ka doon? Butang na lang, isa ba? Ano yun yap? Video daw dito rin. Vlog mo yun. Holy Earth, Ano dira? Hi, welcome to my guys. Eh, kung guys. Ano yun? Hello, vlog. Salda ba? Salda. Ano yun? Hello, mga bati. Asa mo ni? Sige yun. Pwede ba na picture? Oh, shit, lovely. Kasi ka tawagan ng banay kalingkod ba? Tingnan, oy. Hinahanan niya. Tingnan na si Katong Kyle ba? Mura siya, gwapo. Ay, yawa kasi. Hal na kay. Ano nang sama? Kapit na tayo, may ipugnan. Tanawa ko nung sakit ako sa kumot. Ya, di mo masuod rin ya. Una ako sa mga kausa lang yung promise. Ano yun? Ano ba Ali, ali. Matuli mo yun. Salita na kayo. Kausa lang. May sugagod na kaluwan na ako. Dili ko ba? Para ino taas ko ba? Ali, sige. Dali. Ano, bisag yung saan na, di nyo ka Ako mataas. mestra, ako mestra. Sige, sige, sige. Ali, labi, labi, labi. 1, 2, 3. Pusin na, pusin na tayo, pusin na. Sinapogi ba? Sa video na? Ganun. Video. Ito, ito. Kasulit na yung anak ko eh. Picture ko, dito ba kayo sa live? Ako lang bang rock ako eh. Sunod na lang. Ako yun, shorty ka. Ayaw kalibati mo siya. Ano? Tapos ako buhok. Pagod mo, GC kayo. May anto si, wait. Ganito. May kato lang nature si. Wow, amo to get to si Juan. Nagdalim na si Hano. Okay, yun kaya lighting Ako sa tingo, ako sa tingo. Di ba, di ko pala. Pero di ba? Lagi lang siya. Ayaw, isave sa ba? Wala nagkurog kay Panaray. Panaray ano sa Instagram. Balik. Isave lang. Balik sa Instagram. Ilen, siguro tulan na. Puguta, ganyan lagi niya. Ay, kanay mo sing? Panising. Hawa. Uy, kasi malipat mo ha. Sterling, oy. Hindi ko kiniring ha. Ang minute may gusto niya. Ang tanong. ES Beaches. Hi. Hi, like. Hi vlog. Welcome to my guys. Di ba kita mga abnormal? Oh, wag. Lagpad kay Bilathon. Yes. I'm literally the most beautiful of them all. Like, but I'm the most evil of them all. Bitch. May tasang guhon mo. Really? Really, nigga. Sa chocolate, mal. Uy, kanyang doon, ba ko kato kami Trixie Gili na bisa. Kasi ayun, tatwork like mali at sila kung an maite. Go. Ano lagi sa'yo doon ano? Di lang ito, babit. Buti mo yung yan. Ay, mas batig na mo. Girl, don't be so savage because we're the most savage. Wait, tanawa tawin. Ano man na ba? Wait, ako sa tatanawa. Alas size na ba ya? Diba? Kaya bisag usan na pagkadiro kag Glenn. Kaldero na wala, pero guys. Oh, my son. Si Hana daw mukit-kit. Girl, kaldero ako, ikaw pero ikaw kit-kit. Tagsa mo. Uy, Hana, alam sa kapagungan ng angol mo. Dito liga. Wala. Kundi taminga. Nindot noon ta na. Oh, oy. Di ba Earth? Ha? Baka ko sa. I love you, na. I love you to boss. Puta ka. Ngapa daw siya. Ako yung mga pako noon. I love you to boss. Dapat ka feeling sa ako ang sa boss. Ngapa siya. Saan ito?
Gwapan lang siya ba? Kamu tagay na lang Charles Good, nagwapa siya. Oo, nga Apa ba lagi siya? siya? Apa? Ate, bukay, ayaw niya say. Siya sila ka commander kaya kapapanalit ko. Satu siya din. Hindi ko mahuwi. Tawan, waiting mo. Hello. Ay, smile na kay mata. Ah! Hindi ka tulos sa ulo. Hindi ka kulubot. Mas na. Wait, don't use my word to me. Mas na ako maglubot yung ayat. Mas na ko siya lupot. Uy, mas nagkugan, oh. Iku sih. Juga sih, pasti daw panos. Oh, Ay, sarap po. Eh, siya pagdali kay sayang tusudan ko mapanos. Kuno mo, Roy. Bating, bating. Only din kay napanos. Oh my God. Paganda ng plato o Sino on mark? Six. Hi guys, welcome to my guys. Hi guys, gusto ko alam ako kasi. Ni, batihag ng butaa to, ni. Uy, gwapa kay si Hana sa smile do, B. Smile ba? Wala ka maong ihas kay kamera nga. Pinirong di bating. Sing ngayon, tanaw daw sing garan ba ng kuhan? Sing pinakuha. Sing pinakuha na nag-run sing. Yan ay bulok. Pinuha mo na grunti. Ah, nagranoy. Kita ka ni bulok. Nag-run siya, oy. Mahal lagi siya nagdagay. Sing nag-twerk ko sa tubawad sa kamera sa murang matag-atay. Wala tukog na pali. Uy, yung kanisa tayo akong gapali. Kaya ga, ano? Kaya ka sa agtang. Ikiya din, ikiya. Ang pera nga, di ba ko? That's my hairstyle. Kanawanan, PG. Siya magawan. Nang yabo? Boy, linggaw yan gitatan niya ko galing mo. Bluetooth game. Die. Chati din na. Ganaw mo po. Awan ka ba? Si siya lingihan na mo ganina. Kibaw ka sa hanap pag ikaw usap ng gabi. Nadara, sakit ako buhok lagi. Uy, di ba ito magmaaw ka ng pati? Okay, Nay. Ipahagan si Glenn. Ipahagan si Glenn. Hey guys, welcome to my vlog. Ang birthday man niya, dapat Johnny. Oh, okay. Hindi naman yan. Hi guys, welcome to my guys. Yeah. Mukha mo na nga unya. Asa ka nun? Muna, may konjumin. Ang imong open. Ang una mo dai. Si Batik, betul si Batik, ha? Ikaw na mo ba? Balik-balik pa niya. Di ba't sabi mo? Isang buta ni Ganay. Ito na butang. Sabay sa niya, tapos kumay. Di Batik, tapat ko sila daw. Musayo lang tako daw kan Stephanie. Uy, okay ka ba yan? Ako, lugar ni Ganay. Ako sila dyan, Ray. Happy birthday, uy! Hindi ka ba punta? Ganay.
Pabaya, pabaya, pabaya. Sabi mo na bro eh. Masya. Popsi ka man ana, ana ba? Ana. Francis,